Ako si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. May 29, 2024 nang inanunsyo ng Pag-asa ang opisyal na pagpasok ng tag-ulan o ang rainy season. Ito ay matapos maranasan ng buong bansang ilang buwan na napakainit na panahon sa pagsabay ng El Nino phenomenon sa summer season. At nang matapos ang kalbaryo ng tag-init, tila ba isang panibagong hamon na naman ang hinarap ng mga residente ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Siyempre, ng buong kapuluan, no? Hindi lamang San Fernando. Ito ay ang mga hindi inaasahang pagbaha sa iba't ibang parte ng syudad. July 21 ang pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Karina at nanalasa ng ilang araw at dito unang naranasan ng mga Fernandino ang pagbaha. Sa unang araw naman ng Agosto, muli na namang nakaranas ng mga hindi inaasahang pag-uulan ang syudad at dito nakita ang malalang sitwasyon. Bukod sa pagbaha sa iba't ibang barangay, marami sa mga motorista at mga commuter sa mga na-stranded at nahirapan umuwi dahil sa pagbaha sa major thoroughfares ng syudad. At kung akala ng marami ay nakahinga na sila sa pasakit, ngunit ang pagbaha at naulit muli nito na lamang nitong Agosto 23. Upang pag-usapan ang punot dulo ng usaping ito, makakasama natin ngayon dito sa So to Speak sina Ginoong Rene Romero, past President at Director for Infrastructure Development ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM, ang City Engineer ng siyudad ng San Fernando na si Engineer Anel David. Makakasama rin natin ang Chief Hydrologist ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRFF-WC na si Engineer Hilton Hernando. Nandito rin ang Assistant Regional Director ng Department of Public Works and Highways Region 3 na si Engineer Melquiades Santo Domingo. Welcome po sa So to Speak. Welcome. Ang atin pong pag-uusapan ngayong araw, naka-live po pala tayo sa Facebook page ng CLTV 36 at next week sa television naman po. Ang atin pong, ang una ko pong gustong itanong sa inyo, Ginoong Romero, Sir Rene, noon po bang araw ng July 25 na binaha dito sa San Fernando, nagulat ho ba kayo? Yes, nagulat kami kasi hindi namin inasahan. Yung mga nakaraang taon kasi, hindi tayo binabahang ganun kalaki. No? Tsaka yung ulan, napaka-iksi lang ng panahon. No? Yun nga, nagulat kami ron. Pero mas nagulat kami yung sumunod, yung August 1. Talagang malalim at saka yung ulan, mga more or less 2 oras lang ata eh. No? Pero yung mga dating hindi binabaha, nagkabaha sila. So, yung mga SMEs natin, particularly yung mga small businesses, akala nila tatagal. So, nag-aalala sila, nagtatanong kung ano talaga ang nangyari at bakit for the past several years hindi nangyayari yung ganong klaseng baha. Ma'am Engineer Anel, kayo ba ay nabigla, nagulat sa pagbahang nangyari? Yes, actually po, nung August 1, nung gabi na, syempre, nabigla tayo, ganun kadami yung or kataas yung baha. Pero nung afternoon po, around 2:30 in the afternoon, yung mga kasamahan natin from Angeles, nagte-text na malakas ang ulan, so sa upper area, sa upstream.
tapos I'm going papuntang norte, nakita ko po yung creek bandang sa Maliwalu. Nakita ko talaga, rumaragasa yung tubig. And during that time, around 5:30, umuulan na sa atin. Sabi ko, patay na. Ang laki talaga ng tubig sa creek, tapos ang lakas pa ng ulan sa atin. So from 2:30, I think 7 o'clock in the evening yata, natapos yung sa atin. So from that period, yung 2:30 na ulan sa bandang Angeles, pababa sa atin. And from 5:30, paganyan naman, so na-double kill tayo. Talagang ang laki ng volume na pumasok sa San Fernando. Kasi the elevation of San Fernando is, I think, 70 meters lower than Angeles City. Kaya talagang yung lahat ng volume ng water sa itaas, nahuhulog talaga sa atin. Yun po ang nagiging problema. Talagang sa atin lahat na bumababa, and yung mga drainage system natin, yan talagang kailangan nating i-resolve with the DPWH na kailangan talagang i-re-engineer natin yung mga yan. Yeah. Sir ARD, kayo po ba nagulat? Actually po, O inasahan nyo na yung pagbaha? hindi po. Actually, ano po, with my stay here sa ating lugar po, nakakagulat nga po at sabi nga po nila, this is the first time din na nag-uulan at lumaki ang tubig ng ganun. I guess yung binanggit po ni Engineer Anel ay isang magandang experience, isang halimbawa na talagang ang nakita natin kung saan nanggagaling ang tubig. From upstream going to downstream dito po sa atin sa San Fernando. So, yun po yung ating magiging basis kung bakit tayo siguro kailangan talagang mag-inventory ng ating mga drainage system, especially dito nga po sa lower area. Ano po? Okay. So, kami naman po ay nagsimula na 2015 pa, nag-upgrade na tayo ng mga drainage natin from 0.60, ngayon po 0.90 na ang ating minimum. Sige po, balikan po natin yan. Tanungin ko lang po si Sir Hilton. Sir Hilton, kasi po kayo ang pinakabihasa pagdating sa ulan, dahil yan talagang inyong expertise. Inasahan nyo ba yung sa volume ng water na bumagsak nung araw na yon at sa mga sumunod pang mga araw like August 1 at nito nakaraan, babaha ang San Fernando? Sir? Yes, ma'am. Actually, yung mga ganong, ito yung tinatawag nating extreme rainfall. Very intense, short period, pero malaki. Mataas yung volume niya. I mean, we're talking about depth kasi hindi natin maano yung volume. Rainfall is measured in terms of depth. Okay. So, that time, yung August 1 po, in a matter of 2 hours, I think we got around 70 millimeters of rainfall for 2 hours. Yun, Ang, Anong po ang katumbas nun sa Paliwanag niyo Yes, po ma'am. sa maiintindihan ng ordinaryong tao. meron ho tayong rainfall warning. Tama ho Okay. ba? Yellow is 15 to up to 15 millimeters, 7.5 to 15 millimeters. That's the yellow. Orange is 15 to 30. Okay. Tapos pag red, it's more than 30 millimeters. Actually, yung 70 millimeters was more than that. Kaya kung tatanungin niyo ako, it's torrential. So, we're having a lot of this medyo extreme rainfall lately na, no? So, hindi ko masasabi, although nangyayari na to previously, pero hindi ganon kadalas. So, yun po yung I mean, kung i-explain ko pa more further, 1 millimeter of rainfall sa 1 meter by 1 meter, assuming wala hong infiltration, walang evaporation, that will equal to 1 liter of water. Ganun po yung in plain, So, kayo po hindi nagulat. Sa klase ng tubig ng ulan, depth ng ulan, talagang babaha ang San Hindi na Fernando. po kami nagugulat nung kasi mismo yung sa opisina namin, yung parking lot, makakuha lang kami ng... Sa government center po Yes, sa Main yes Peace. ma'am, sa Oo. DMGC. Makakuha lang kami ng 30 millimeters in an hour. May 1 foot na po yung parking lot namin . Kaya ina-expect ko na rin yon dito kung gano'n ang mangyayari. Pero marami po ang nagulat. Marami ang nagulat, no? Kasama na ako sa nagulat. Parang ano kaya ang kakulangan sa impormasyon o sa ating kaalaman, Sir Hilton, na ikinagugulat namin na ordinaryong mga tao na hindi sanay sa pagsukat ng rainfall tulad po ninyo, na kapag gano'n ang
ang bumagsak na ulan dito sa San Fernando o sa kahit na anumang lugar, tiyak na babaha. Well, depende po yan, ma'am. Actually, kung yung 70 millimeters nahulog yan sa isang lugar, sabihin natin maganda naman ang terrain nito, hindi naman mangyayari yun . So maraming factors dito na pwedeng pumasok dito, lalo na sa San Fernando. It may be drainage issues, garbage issue, urbanization, all of this. Tapos ganong kalaking buhos ng ulan may cause such a thing. Para bang yung pong sink, yung isang basin, pag binuhusan ko po ito ng isang timba ng bigla at bubuhusan ko naman ito ng paunti-unti pero isang timba, tignan niyo po ang reaction, magkaiba po yan. So, doon po, sa ganong simpleng bagay lang po, pwede na nating masabi kung ano yung mangyayari. Pero katulad po ng sabi ninyo, may ibang factors. Yes, ma'am. Tulad limbawa ng drainage, ng iba pang mga elemento na pwedeng magdulot nga ng pagbaha. Kasi sabi nyo nga ho, kahit na malakas o matindi ang depth ng ulan na bumagsak o babagsak, kung maayos naman ang mga lagusan ng tubig at iba pang mga factors, hindi rin naman tayo mag-expect. Maaring hindi ganun kalaki. O, kung babaha man ay bahagya lang. Yes, ma'am. Hindi yung bahang katulad nung nakita po natin o naranasan nung tatlong sunod-sunod na na yon. Yung July 25, August 1, at saka yung pinakahuli. August 23. August 23. Sir Rene, ano po yung Yeah. inyong I think- observation? Kayo I pong think, mga nasa business sector. Nasa topography din siguro yan. Siguro, I reside both Angeles at San Fernando. No? Many occasions, kapag padating na yung rainy days natin, unang umuulan sa Angeles. Tuwing hapon, uulan sa Angeles. Kuminsan hindi uulan sa San Fernando. Yes. But kung minsan, mauna ang Angeles, after several minutes, San Fernando. There were many occasions also. I was in San Fernando. Tumawag sa akin sa bahay namin sa Angeles. Ang sabi, malakas ang ulan doon. So pauwi ako, kasalubong ko na yung tubig na dumadaloy dito sa MacArthur Highway. Tapos makikita mo, laki doon sa may Calcutta Hospital area. No? So, kaya siguro nagugulat tayo is that, sabi nga ni Engineer Ranel kanina, mataas ang Angeles kesa sa San Fernando. Pangalawa, palaging nauunang uulan sa Angeles kesa sa San Fernando. Kaya kapag naipon na yung tubig doon pababa, pagkatapos dito sa San Fernando uulan, doble nga naman yung bagsak ng ulan. Dahil sa matalim yung inclination ng topography. Yes. Sir ARD Engineer Santo Domingo, nabanggit niyo po sa isang briefing kung saan nung nagpulong po ang Multi-Sectoral Governance Council, kasama sila Mayor V, sila Ginong Rene Romero, at marami pang iba, nandun din si Engineer Anel noon. Nabanggit niyo po na maihahalin tulad natin ang San Fernando sa isang catch basin. Ano pong ibig niyong sabihin? Kasi madalas na napag-uusapan na po sa social media na catch basin na ang San Fernando. Ano pong kahulugan nun kung para po sa mga ordinaryo mga tao? Opo. Siguro po ito dahil nga po doon sa nagiging, yung katatayuan po ng San Fernando, ito nga po yung mababa ang elevation. Kaya, kumbaga sana ito po yung puntahan po ng mga tubig talaga. So, sila yung humuhuli, sila yung nagkakatch ng mga tubig nang gagaling sa taas. From Angeles, papunta po rito. Wherein, yung lagusan po naman natin siguro, yun yung hindi na ganun kalinis, hindi na ganun kaaliwalas para magtakbo ng tuloy-tuloy ang tubig papunta sa Manila Bay. So, yun po yung ating sigurong dapat din titingnan. At actually, yun po yung aming isa sa mini-maintain ngayon, yung ating mga outfall ng mga tubig po natin. Engineer Anel, di ba napag-aralan nyo na ito, no? Year in and year out. Kasi hindi ka lang naman ngayon naging engineer ng city. Ikaw na ang city engineer kahit na nung panahon pa ni
Mayor 2016, EDSA, di ba? yes, ma'am. So mga ilang taon ka ng engineer ng I think na 8 eight years ka ng city engineer at yung trabaho na yan ay tila kabisado mo na, no? Dahil matagal ka na rin naging city engineer sa panahon ni Mayor EDSA at buhay pa noon si Lolo Lolo Marnie Marnie, Castro yes. na tinawag nga nating flood czar, no? Dahil sa ayaw at sa gusto nyo o sa ayaw at sa gusto natin, nakikialam siya. Bilang isang private citizen, I think tatak ng mga Fernandino din. Yung pakikialam na hindi naman masama. Hindi kasi derogatory yung ibig sabihin ng pakikialam pag tayo ang mag-uusap. Pagmamalasakit yun ng Yes. pribadong sektor dahil meron ng tradisyon na And we are open to that. yeah, and the city government is open to that, no? Ma'am Anel, doon sa nangyaring sunod yung mga tinutukoy natin mga petsa ng mga pagbaha. Meron ba kayong nakita na posibleng dahilan kung bakit naging ganon yung liban doon sa binabanggit ni Sir Hilton na depth ng rainfall? Meron din naman kasing sinasabing pagliit ng mga daluyan ng tubig. Pero maraming mga observers, lalo na sa social media, nakamukha ko din na hindi naman sila engineers, hindi nila alam ang nangyayari halimbawa sa syudad, lalo na sa paglilinis. Sabi nila, mga drainage problem, hindi daw nalilinisan yung mga drainage. At ang mga waterways natin, katulad ng San Fernando River, silted, hindi masyadong nadedredge. Mga ganong mga salita. Anong masasabi mo dito? Katulad nga sinabi mo, ma'am, we have been preparing for the rainy days year-round. Actually, yung preparation namin di lang January. Parang year-round na yung activity ng City Engineer's Office when it comes to flood mitigation. And isa sa mga tinututukan po namin is yung desilting and declogging. Kahit alam natin di yan sustainable, paulit-ulit ang trabahong yan, still ginagawa natin kasi yan lang ang nakikita namin pwedeng gawin ng LGU na solusyon sa baha. And na-mention niyo po si Lolo Marnie, talaga pinamana niya sa amin kung saan ba tayo magde-desilt, anong area ang dapat nating tutukan. And hindi po namin iniwanan, hindi po namin kinalimutan yon. And kapag malapit na talaga yung tag-ulan, kapag summer season, lagi tayong bumibisita sa may Dalakitan, Santo Tomas, kahit hindi na siya jurisdiction ng San Fernando, minimake sure natin na yun talaga dapat clear. And nakipag-coordinate tayo sa DPWH, yung kanilang excavator, lagi pong nandun. So, talagang parang confident tayo na ginawa natin yung trabaho natin na year-round, nilinis natin, meron tayong dineploy na bako sa Mapalad Creek, naglinis tayo sa Balingbing, sa San Fernando River, tinanggal natin yung mga water lily, although of course hindi natin talaga matatanggal yan 100%, lalo na po yung mga water hyacinth due to the quality of our water. Saglit lang lumalaki yung mga water lily. Pero tuloy-tuloy ang ginawa nating paglilinis. Kaya confident tayo. Pero bakit this year bigla tayong binaha? Kaya nung pinag-aralan natin, ma'am, doon talaga kami pumunta. Doon sa sinabi ni Sir Hilton na malaki talaga ang depth ng water. Sir Hilton, baka meron kayong mga nakikita na mga bagay na kayo sa inyong ahensya nakakakita, baka naman pwede nyo kaming pagpaliwanagan. Kasi marami talagang nagugulumihan. Maraming mga tao sa social media, binasa ko more than 300 ang nag-comment dito sa itong topic natin ngayon. At lahat, parang tila nagugulumihan. Hindi nila tanggap yung sinasabi nyo kanina. Iba ang pagtingin nila. Para sa kanila, dati na nating nararanasan ang torrential rain, hindi ganyan kagrabe ang inaabot ng San Fernando. Although, accepted ng marami, historically, ang Pampanga, the entire province of Pampanga, is really prone to flooding. Sir Hilton. Yes po. Tama po yun. Actually, Pampanga River Basin, if we are talking about Pampanga River Basin, is the number one flood-prone river basin out of the 18 major river basins in the Philippines. So, number one po siya. Second, if we focus on San Fernando, tingin ko we need to redesign yung mga drainage na to support yung mga ganong capacity ng mga rainfall. Kasi ang
kung tama po ako, no, sir, sa IRD, di ba, ang pagdi-design niyan, I'm not sure kung ano ba ang once in 20 years or whatever, may design ano yan, criteria. So, yung bang ulan na minemeasure natin that time, would it still be applicable kung gagamitin natin ngayon yun? Kasi malaki na yung nakikita naming variation sa ulan eh. Especially when we're talking about yung climate change, no? Although, syempre, hindi pa naman totally manifested yan. But still, we're seeing more extreme rainfall nowadays compared doon sa previous years. So, baka kailangan na nating i-redesign yung mga capacity ng mga drainage. At the same time, focus din tayo sa mga anthropogenic, like yung mga basura. Dumadami din ho ang mga tao. Hindi natin malaking factor ho yung basura kahit na sabihin natin yan pa rin yung original capacity ng drainage, pero dagdagan mo lang ng konting basura yan, hindi na lalo pang But what we're trying to do here is to lessen the impact lang naman ho eh. Yun po. Nasabi niyo po yung basura, naalala ko kasi mga 20 years ago, nagtrabaho din naman ako sa local government unit. Naalala ko noon, kapag ganyan na, nag-uusap si Mayor Oka noon at saka si Mayor Tarzan Lasatin. Sa jungle base pa nga yung ginagawa. Kasi meron group of 8. Iniimbitahan nilang dalawa ni Mayor Tarzan noon at saka ni Mayor Oka ang iba pang mga kapitbahay para pag-usapan. Noon, sinasabi ni Mayor Oka kay Mayor Tarzan noon, kasi witness ako, nandun ako nagno-notes eh. Sabi niya, Koya, sabi niya, Koya yung aos na yun eh. Koya ang tawag niya kay Mayor Tarzan, sabi niya, Koya Tarzan, yung sasabihan da po rin ng tao Mikeng Engineering. Sabi po nila, marami daw hong mga basura na nanggagaling sa Angeles City na pumupunta sa amin. O sabi niya, ganito ang gagawin natin, magbabantayan tayo, magre-report kayo, papag-reportin mo yung mga tao mo sa tao ko, para alam nila kung ano ang pinanggagalingan ng mga basura sa Angeles City. At pinapahiram din ng backhoe on barge ng San Fernando noon ang Minalin. Kasi noon mga panahon na yon wala siyang sariling backhoe yung Minalin. So tulungan. Kasi yung behavior nga ng tubig, baha, malaking factor yung para ma-resolve to, yung pagtutulungan na pinag-uusapan natin. Pero ang laki ng role ng DPWH, sir. Actually, sa social media, lalo na ngayon, itong bumagsak yun sa kandating, talagang nagagalit ang mga tao sa DPWH. Ano po masasabi natin doon? Ano po ba ang nabanggit po kasi ni Sir Hilton kanina na baka kailangan ng i-redesign dahil siyempre, yung pressure of urbanization, di ba, nagbabago ang ekonomiya, dumarami ang mga tao. Marami ng pagbabago, pero parang hindi nakikita na umaalinsunod yung disenyo po ng DPWH pagdating po sa flood control. Actually po, yung ating yung mga drainage system natin, nabanggit ko kanina, we are really upgrading. At ngayon po, yung ating pinaka-latest po natin ngayon ginagawa ngayon ay ito po sa ating sa MNR, yung galing po sa may Sindalan, yan, going here, ay malaki po yung ating drainage na nilagay dyan based on the capacity or the rainfall data na mga dating po sa atin. Yung lakas po ng tubig, kaya ina-anticipate na po natin yon. And really, we are trying to clean up yung ating mga drainage kasi nga po, mga clog naman talaga. At yung pong binanggit niya ngayon ni Engineer So Anel, tanggap po ninyo na may clogging ng mga drainage nagka-clog po, in the sense nga yan pong may mga kasamang basura. And then only to find out, meron tayong some utilities, mga nag-cross sa ating mga drainage na nagbablock sa ating mga basura, let's say mga plastic, na pagka yung nag-accumulate na, wala na, lumiliit na po yung opening. Pero just the same po, yung ating mga tao sa maintenance is continuously yung cleaning up of these drainages. Hindi niya pong binanggit Sapat po ang tao ninyo at mga equipment po ninyo at ang budget nyo to maintain. Actually po, yun yung isang naging problema nga natin itong taon na ito ay maliit po ang naging pondo ng ating maintenance. Pero
just the same yung ating po naman trabaho, hindi naman po natin pinapabayaan. Actually, well, lalo po yung sa mga, yung mga major roads po natin, yun po yung ating naalagaan. Na ayaw nga natin maging sanhi ang pagbaha yung because our drainage is clogged. So, yun po yung ating ginagawa ngayon. Sir Rene, anong mo rito? Anong take mo dito sa mga challenges na ito? Ano yung observations ninyo? Kasi definitely, nagme-meeting kayo sa PAMCHAM at napag-uusapan ninyo yung mga observation ninyo sa pagbaha dito sa siyudad ng San Fernando at mga karatig lugar. Actually, Tita Sonia, malaking impact niyan sa business, sa ekonomiya natin. Isang araw lang na baha, malaking nawawala sa ating bayan, sa ating syudad. Ano? Ang naiisip namin nung una, nag-usap tayo, no? Pagsamasamahin sana natin lahat ng local chief executives ng mga area ng probinsya na binabaha. Kung di ko nagkakamali, 8 o 9 o 10 yan. No? Nung panahon ni Mayor Oka, I think nag-attempt siya. Pero apparently mukhang hindi nag-succeed. And during the time na nagbahayan, nag-text tayo, sabi ko, baka pwede tayong mag-flood summit. And apparently, may mga nakausap akong mga ilang mayors na mukhang mahirap silang ikayatin para gumawa tayo ng isang parang MMDA, Manila style, no? Yung magkakatabi. Oo, kasi hindi mo masisisi yung mga mayor na siyempre unahin niya yung kapakanan ng bayan niya versus the others. Kasi ang lumilitaw kasi parang ang sinesave lang natin San Fernando eh. Parang yung ibang Oo, syempre, yung karatig pook ng San Fernando parang nagseselo sila. Yeah, magdaramdam talaga. Sila Oo, Mayor oo. Diman ng Bacolor. Oo. Tapos sila Mayor Philip Nagit ng Sambo, di ba? Oo, Ng Santo Tomas. Oo. Pero kung titingnan mo, sabi nga ng CLTV, nakita ko sa balita, ang mukha ng Pampanga ay San Fernando. Kasi siya ang capital, no? Napakahirap sigurong gawin yon yung pinaplano natin nung una. So, nung ma-realize ko yon, bumalik ako ngayon sa DPWH, kaya may sulat kami sa kanila na kung pwede, sila ang mag-lead. Kasi nung meeting natin, tinuro mo sa PAMCHAM yung pag-lead eh. So, naisip namin, ang pinaka magandang mag-lead is the DPWH kasi unang-una mandato niya. Pangalawa, mabilis sila makakuha ng pondo. Isama lang sa kanilang mga budget, magagawa na. Pero yun nga, ang pakiusap sana natin sa kanila, bilisan nila kung long-term man yan, gawin nila ng short-term plan. Pagkatapos, i-redesign talagang mabuti, maganda, yung ating mga waterways. Kasi kung gagawin lang natin yan parang band-aid, after 5 years, problema na naman yan, babalik na naman. Kasi sabi nga ni Sir Hilton kanina, iba na eh, merong climate change, yung migration, yung population, lumalaki. Tapos, because of climate change, tumataas yung sea level. Eh baka yung tubig ng dagat, instead pupunta na sa atin eh. Oo, tsaka sabi niyo rin po, Sir Hilton, sa isang interview ni Jenna sa inyo, CLTV, hindi ba matindi na ang land subsidence? Well, may mga ganong studies, pero wala kaming definite na measurements doon. Kaya, Pero meron na talagang subsidence na nangyayari. Sir, balikan ko po kayo, ARD Santo Domingo. Di po ba meron ng drainage master plan ng DPWH? Marami na rin po kayong mga pag-aaral na ginagawa, hindi po ba? Actually po, yun ang totoo po yun. Meron po tayong mga master plan, mga drainage master plan, bawat bayan, no? Kaya nga po yung nabanggit ni Sir Rene na yung summit, which is siguro, yun nga po, magiging effective yan. At siguro with the collaboration with one another, yung ating mga nearby towns, and then siguro mapagtutulong-tulungan po natin. Can you initiate that?
DPWH, can you initiate po yung pagtitipon na yon? Actually po, pwede naman kasi yun ay sa ibang region namin, ginagawa rin namin yan. Ayun. May mga summit tayong ginagawa. Pero sabi ko nga, pwede namang sabihin natin siguro, naisip ko lang, gawin nating infra summit. Not necessarily yung ating flood summit lang, but we will focus of course sa flood. Pero generally, yung infra summit ang Para nasa within your mandate, ano po? Ano nga po yung pinasinayaan yung bagong flood control project na dumating si Presidente Bongbong Marcos? Kailan lamang po ito ginawa eh? Nakita ko sila Mayor Sambo sa news eh. Ayun sa Itong bagong nangyaring... yung floodgate po. Oo, flood. Santol. Ano ho yun? Yun ho ba walang kinalaman sa pagbawas ng pagbaha dito po? kinokontrol- Hindi ho ba affected ang San Fernando doon? Ang kinokontrol po kasi na yung pagpasok ng tubig galing sa High Manila Bay. Okay. Good high tide po kasi. Oo. Opo. So, Ang ating pong talagang solusyon, yung magkaroon tayo ng pumping station. Isa yun sa mga... pumping station po. Saan po ilalagay ang mga pumping Meron station? po tayo mga study na ginawa at meron po tayong lalagyan ng mga pumping station. Dito po sa San Fernando o sa ilang lugar sa Lugar po Pampanga? ng Pampanga. Hindi ho sa San Fernando. Wala tayo parang wala po kami sa Ay, Fernando. sige, si Engineer Anel parang meron Opo. siyang Maganda po yung sinabi ni ARD, no? Katunayan, meron na pong drainage master plan yung San Fernando, pero yung ginawang study, hindi lang po San Fernando, Santo Tomas, and Minalin. And doon po sa plan, ang lumabas talaga is lalakihan na ang volume capacity ng ating mga waterways. So, pag sinabi po nating waterways, yung mga major creeks natin, yung from Sapang Balen, Del Carmen, Balimbing Creek, pababa Pirsa, papuntang Federosa, and yung Telebastagan, St. Jude, papuntang San Fernando River. So yun po, lalakihan na ang volume capacity, and it can, I think, yun talaga ang magiging solusyon. Pero hindi lang po kasi yun. Pwede rin pong maging solusyon yung sinasabi ni Sir na pagbuhay or pag-reconstruct ng ating pumping station. And na-discuss din po sa opisina ng DPWH through Sir Arthur Santos, ang Planning Division Chief, na napag-usapan na rin siya with the Mayor of Bacolor and Santo Tomas. Kasi ngayon talagang for several years, sininto natin yung pag-operate ng pumping station. Kasi katulad nga sinabi ni Ma'am kanina, magagalit yung karatig bayan. Kapag pinump mo yung San Fernando, Pupunta doon sa kanila. dadalhin mo sa Bacolor, dadalhin mo sa Santo Tomas, syempre, hindi rin nila tatanggapin yon. Kasi kapag ginawa natin yon, mas scatter lang po yung tubig. Pero doon sa ginawang study na po ng DPWH, nakita na po na pwedeng gawan naman ng waterway. So, gagawin po siya. Magkakaroon po ng structure, at pag nagawa na po yun, pwede na nating buhayin si pumping station ng San Fernando. At makakatulong po yun para mabilis pong mawala yung water sa bandang area ng San Juan and sa Poblacion area. Magiging malaking tulong po yun. Nabanggit kanina ni Sir Hilton, napakalaking factor talaga ng basura. Kayo po, no, ARD, yun ang sinasabi ninyo, yung factor ng basura. Sir Rene, paano natin pakikitunguhan ng problema ng basura? Sapagkat ito ay hindi problema ng DPWH o ng LGU. Problema ito ng behavior nating mga mamamayan. Kasama na doon po ang mga Business. SMEs, hindi po ba? Tama po kayo. Yun nga kaninang nag-uusap, kasi hindi naman tayo technical, sila linya po nila yan, no? Parang yung mga kanal natin, baka maliliit na rin, no? I can remember Regional Director ng DPWH, si Regional Director Aquino. Wala na ata siya ngayon, no? Sabi niya, wag tayong gagawa ng daan na walang kanal. Kanal, oo. Para maging all-weather siya, sabi niya, no? Ang nakikita ko ngayon, kasi panahon pa ni Mayor Roca, Mayor Edsa, tsaka si Engineer Anel, no? Talagang nakikita mo ang daming basura sa kanal, no? Nakukuha. Hindi kaya pwedeng gumawa ng a certain area na nag-filter. For example, dito sa area ito, meron tayong filtering infra. Pagkatapos, maybe for every kilometer or 3 kilometers, tapos yun na lang nililinis nila palagi.
Hindi ngayon parang open talaga, straight eh. Kaya ang nangyayari, bubuksan nila lahat yung dahol kanal, ano? Pangalawa, siguro tayong mga private organizations, private sector at saka ang government, siguro gumawa tayo ng kampanya sa mga mamamayan na babalik sa atin Yung basura tinapon natin, ano? Kung hindi man basura, yan baha ang ginagawa sa atin. Kaya siguro pinapahiwatig yan, dapat aralin natin talaga yung ating tamang pagtatapon ng basura. Paano nyo pinakikitunguhan yung basura, Engineer Anel? Opo, sa City of San Fernando po, naglagay ng trash barrier si DNR. Kung mapapansin nyo po, sa mga bridge, merong yung color orange na parang trap. Pero yun po, ang natatrap lang niya, hindi po ganun kadaming basura. Pag malaki na po yung tubig, ang ginagawa namin, nire-release namin. Wala po kami choice. Nire-release namin. Kasi, pag hindi nyo nirelease, opo, doon siya matatrap. Pero yung nakikita po naming basura, per portion meron. So, parang hindi lang talaga isa ang pinanggagalingan ng mga basura. Kasi lahat pero po ng nandyan pa ba yung river mga patrol? trash traps River patrol? nandyan, ma'am. Kasi dati may river patrol. Noon kasi nilunsad yung Sagip Ilog Project. Nag-river patrol pagkatapos per barangay ang barrier, di ba? Yes, yes. Para responsibility ng barangay, Correct. yung area na kung saan nandun yung basura. Yes po. Pag nakarating dun sa sumunod na barangay, nandun yung trap, di ba? Tapos yung river patrol, ang tuloy-tuloy na nag-aalis. nagtatanggal. Tapos nakikita ko nun, may mga backhoe sa may bridge eh. Tuloy-tuloy na tinatanggal yung basura, di ba? Ganun po. Oo. And never-ending story po talaga yun. Hanggang ngayon, ganun Yes pa rin po, ang ginagawa. ganun pa rin po. Hindi po kumonte yung basura. Parang dumami pa po. Kasi ang tingin ko kasi, Tita Sonia, nagagaling yung mga basurang yan doon sa mga kanal na nanggagaling sa mga bahay, mga business establishments. Yan nanggagaling yan eh. Tsaka sa totoo lang, meron nagtatapon sa mismong ng basura, Oo. diretso. Yes. Diyan nanggagaling. So, ang pinupunto ko kanina is that yung sa mga kanal pa lang, meron na tayong sequence of trust barriers. Tapos yun ang palaging nililinis. Hindi, instead na kung 1 kilometer yon, lilinisin mo yung buong 1 kilometer. Ang sinasabi ko, siguro sa 1 kilometer, may 4 na barrier ka. Tapos yun ang nililinis mo. Sir, kayo po. Ma'am Sonia, actually, yung maganda yung binanggit niya. Actually, meron po tayong sa ating pong design ng ating mga drainage, meron po tayong tinatawag na mga manhole. So yung aming manhole po yun, every Opo. 20 meters, meron po kami nilalagay. Wherein we are expecting, doon kami pwede maglinis. Binubuksan po namin yon. Pero sa ating pong sa ibabaw niya, kung mapapansin po ninyo, meron tayong inlet na tinatawag po rito, na ito po merong mga gratings. Yung mga gratings na yun, yun ang normally kung minsan, makikita po natin, nawawala yung gratings, natatakpan ng mga plastic, basura, hindi na makapasok sa tubig. So definitely, pupunta po sa ibang lugar. Yun po nagiging problema natin. At yun nga po, pagka tayo nag-open ng manhole, nakikita po namin doon yung mga basura na naipon. Basura On the talaga. other end ng manhole, makikita po natin in between, meron pa ring laman. Yun po yung nadidiscover po natin na talagang every time na nag-open tayo ng kanal, meron po tayo makikita ng mga dumi. Opo. Pero noong nag-operate kayo, Engineer Anel, bago mag-August 1, Yes. in between ng Karina at yung August 1, di ba pinagbubuksan nyo yung Yes, mga kanal? Pagkatapos nakuha namin yung mga video and photos na wala namang nakuha. Opo. Nakukuha natin, na lang, mga PET bottles usually. Pero yung siltation, hindi na ganun karami dahil madalas po natin silang binubuksan. Unlike before, hindi lang po solid waste dati ang problema natin, pati liquid waste. Kung maalala nyo po, along Jasa, dati Yung po mga talaga mantika, kasi, di ba? Yung mga tama, mantika na galing sa restaurants. Diretso yung wastewater nila sa mga drainage. Kaya pag binuksan natin, parang semento na sa katigas. Pero ngayon po, wala na pong Noon nga, masyadong may mga ganon. kahoy-kahoy pa eh. Oo, Di ba? kaya ka, Si Lolo parang- Marnie may nakukuha pang kahoy dyan sa Kung kailan intersection. nag-improve na may improvement, pero bumaha pa rin po. Pero nire-require na ng San Fernando ang mga restaurants na Yes maglagay po. ng di ba, oil trap? Anong grease tawag traps doon? Grease po. trap. And chinecheck po natin yung water quality before
nila pwedeng i-release. Ang dami-dami ng ginagawang efforts along that line, ano? Mm-mm. Pero talagang ang laking factor ng basura. Kasi kahit Metro Manila at iba pang mga lugar Ano yung problema? talagang ang sinasabi nila sa buong Pilipinas, ang pangunahing rason kung bakit tayo nagkakaroon ng pagbaha. Although, syempre, meron ding problema ng flood control pa rin, yung basura. So, yun, hindi na sapat ang LGU, hindi kaya ng mayor, ng governor, ng congressman, ng senador, di ba? Kailangan ng ordinaryong Pilipino, di ba, na sumali. Siguro ito yung acts of heroism na kailangan natin gawin. Yung kabayanihan na hinahanap siguro, baka yung kabayanihan na hinahanap sa Pilipino ngayon, kabayanihan sa pangangalaga ng kanya-kanyang basura, hindi ba? Kasi ito yung isang itinuturong major factor sa pagbaha, Sir Rene. Siguro pakikorpula din natin on the part of the LGU, no? Kailangan may mga facilities naman. For example, sa palengke, dapat may maganda tayo mga dumpsters, may mga trash bins, no? Kasi kung wala silang nakikitang basurahan, kung saan na lang itatapon yan, no? Siguro on the part of the on the governance, no? Dapat may mga facilities din. Kasi tuturuan natin ang ating o sasabihan natin ang mga may bahay o kaya sa tindahan. Masasabi niya, saan ko siya itatapon? Wala namang basurahan. No? So dapat aralin din natin siguro saan tayo pwedeng maglagay ng mga basurahan na kinokolekta. Instead na ipupunta doon sa mga canals at saka waterways. Oo. Ako ayoko sabihin to, baka mapagalitan ako ng mga barangay captains. Pero sa batas, yung barangay captain, yung barangay governance, sila dapat ang namamahala sa basura sa barangay level. Yes. Tapos ang city, LGU, papasok lang doon sa major areas na thoroughfares ng city. Tama ba yun, Engineer yes, Anel? ma'am. Paano ba yung level of responsibility? Opo. Sa RA 9003 po, under Section 10, yung barangay po talaga ang may responsibilidad ng pag-implement ng segregation at source po kasi. So, sila talaga magmamanage ng kanilang mga basura sa barangay. And papasok lang si city doon sa pag-collect ng residual waste. Pag residual waste po, yun po yung talagang hindi na mapapakinabangan. Yun po ang dadalhin sa ating transfer station and dadalhin sa sanitary landfill. Ganon po siya. Pero doon sa major thoroughfare, yung City of San Fernando na rin po ang nag-i-in charge. Kasi meron po tayong MacArthur Highway, Jasa, Lasatin Boulevard. Ang nagiging problem po kasi ngayon, Ma'am Son, kapag hindi kinolekta ng barangay ang basura sa isang bahay, ang gagawin po ng may bahay, mangungupahan siya ng mga tagatapon ng basura. And ang gagawin naman, dadalhin naman po sa may highway. Alam naman kasi nila, yung truck ng San Fernando or yung truck ng syudad ay dadaan para kolektahin. Kaya, same thing. Nasa highway po yung basura. At madalas nating nakikita Yes po. na kapag madaling araw o paggabi na, nakatambak na ang mga basura sa highway. highway. Meron po kayong sinabi, Sir ARD, sa isang meeting na napakagandang pag-usapan. Yun pong nabanggit ninyo na may mga waterways na may mga informal settlers. Kanya committed na ng todo yung daluyan ng tubig pagkat nag-encroach na ang mga informal settlers doon mismo sa embankment ng mga ilog o ng waterways. Gaano po yun kalala dito sa siyudad ng San Fernando? Meron po ba kayong identified na major area, na waterway, na meron pong mga informal settlers, Sir ARD? Actually po, hindi ko masyadong ma-identify dito sa San Fernando, pero yun po yung common experience po natin na whenever we have a program ng flood control project, yun yung nagiging problema namin. Hindi mailagay si flood control project dahil may mga encroachment po ng mga bahay-bahay, ganyan, mga ilibang utilities, ganyan. Kaya po kami nahihirapan. At yun po yung talagang nagiging problema rin natin, wherein yun po siguro yung aming hinihingi ng tulong sa ating LGUs na suportahan naman kami para maging tuloy-tuloy yung ating proyekto pagdating po sa mga drainage. Let's say, mga
flood control projects po natin. Yun ang namin mangyari po Totoo sana. niya. Yes, sir. Yung anak ko may bahay sa Dubai. Mhm. Kuminsan titira kami doon ni Tita Agnes. Mhm. 15 days, 10 days, no? So, araw-araw, kuminsan ako pa ang nagtatapon. Ng basura. Ang style ng Dubai, merong isang area na dinadaanan ng mga motorista, no? Itapon mo dito yung plastic, dito yung papel, dito yung nabubulok. Oo. So, walang pumipick up na basura sa mga bahay. Ang mga may bahay, Sila silang pupunta doon, no? Nakasakay sa trunk ng sasakyan niya, hihinto doon, tatapon niya. Oo. Kuminsan, Pag kung malapit lang hiwa-hiwalay siya, niya, nakabisikleta siya. So, ano yon? Siguro bawat area, may common area. So, tayo kasi, ang LGU may basura truck eh. No? Pipick up. No? Kuminsan yung pangangan nandudumi kasi nahuhulog sa daan eh. No? Pero yung style ng Dubai at saka sa Amerika, may mga dumpster sila. Ang maganda sa Dubai, doon isusort mo na kaagad. Kasi meron naman tayong mga kalangitan, meron tayong mga sanitary landfill eh. Doon siguro hahakot ang mga trucks ng mga local government units, ano? Pero siguro ang mga tao matuto silang magtapon doon kung saan yung pinaka-station ng basura na malapit sa kanila. Okay. Sa puntong ito po, I beg your indulgence, ano po, magbabasa lang ako ng out of the more than 300 comments doon sa Facebook. Meron lang po tayong 4 na babasahin mula sa mga nagmamalasakit nating mga kababayan. Yung una, si Jason Paul Laksamana, isang mahusay na direktor ng pelikula, sabi niya, more advanced flood control channels needed, sabi niya. I think you already confirmed that, ano po, na kailangan po natin ng mas maraming flood control channels o projects. Ito naman si Roger Tolentino, hindi ko siya kilala, paluwagin ang mga kanal at magtayo ng pumping station para maalis agad ang tubig baha. Na inyo namang sinabi din kanina, no? Ito rin si James Ganpan, hindi ko rin siya kilala, sabi niya, disiplina kahit ano pang gawing flood control project, wala ring mangyayari kung ang basura ay tinatapon lang kung saan-saan. Kaya dapat gumalaw ang mga leaders ng mga barangay. Malasakit at disiplina mo sa Alesea in San Fernando. Ayun ang sabi ni James Ganpan. Thank you, Don. Sir James. At si ika-4, isang environmentalist, kilala nyo, kilala ko din, at siyang Cecil Yumol. Sabi niya, 2000 pa inyang inumpisan dong pete deng tanaman. Signus ne ita dagul at hanggang sinemento dang parti, nula me kamate tanaman yang lawak adasaning albug. Expected na yan. Yun yung sinabi niya. Ang tinutukoy naman ni Ma'am Cecil dito ay ang ginawa ng DPWH na road widening. Na may observation din ng ilang barangay captains na kaka-road widening daw, magmula daw nung dumami yung road widening, dumalas daw ho ang pagbaha. Ano masasabi niyo doon, ARD? Anong kinalaman ng road widening doon sa baha? Although ako, I agree na sa environment, although mahalaga ang development, kailangan din i-consider din sa planning yung preservation din ng ating mga puno. Kanya lang nga since the beginning wala namang plano, kanya talagang inilagay ang puno doon sa areas na makitid pa at konti pa ang tao, sir. Kayo po. Totoo po. Actually po, isang challenge din po namin yan na yun nga po mga unang panahon na mga kalsada po natin is only 2 lanes. Nakapag-tanim tayo ng puno sa gilid and then here comes the widening na kailangan po natin ngayon dahil marami na po tayong, umunlad na po tayo eh. Marami na tayong mga vehicles at dumadaan. So malaki na po yung volume of traffic na ina-accommodate natin na kung saan, kung hindi po natin luluwagan yan, ay hindi po uusad ang ating economy. Dahil definitely, puro traffic po ating aabutin. And kami naman po pag gumagawa po ng ating mga widening ay kasama po yung ating drainage system. That is a component po ng ating kalsada na meron po tayong
sidewalk and drainage system. Na yun nga po yung kuminsan, dahil nga po may mga nag-encroach na, nahihirapan din tayo mag-widen. Naiiwan kuminsan si drainage na hindi mailagay o kaya ilalagay sa ilalim ng mga pavement para lang mailagay natin, para magkaroon ng continuous flow ang tubig in case umuulan. Yun po yung ating nagiging Sir Hilton, Yes, ma'am. ano ba ang mga, may nakikita ka bang ibang mga lunas dito sa problema natin na to? Lahat po ng mga sinabi Kasi nila. kahit na actually. 10 oras tayo mag-usap dito, parang hindi pa rin natin mahanap ang, ano bang mga solusyon, short term and long term? Actually, kung ako tatanungin ninyo, definitely, ang baha, hindi talaga mawawala yan. Either sa ibang bansa, nakakaranas din sila ng baha. No? All over the world. All yeah. over the world, yes. US, mga ano na yan, advanced countries. Ang gusto lang natin mangyari is to lessen the impact. Lessen the impact. Okay. Yun How lang do po. we lessen the Yun impact? po, yun yun. So yung mga pinag-uusapan natin ngayon are the ways and means to lessen the impact. Okay. Una-una yung sa basura, pinag-usapan natin, that's good. Tapos yung mga sinasabi yung mga puno, that's another good. Mga more channels and everything. All of this leads to lessening the impact. Kaya lang, dapat maintindihan ng tao, kahit na ano pong gawin natin, magkakaroon pa rin ho ng baha. Yun nga lang, gusto natin sana in a matter of hours lang, wala na yan. Or, Yeah. That's the only way to look at it at this Oo, point. nagbabasa-basa din ako. Tapos, mga nababasa ko, learn to live with it, sabi nila. Like Amsterdam, yun yung mga sinasabi nila. No? Siyempre, yung Amsterdam, nakita naman natin yung kanilang mga, naging tourist spot pa yung mga kanal nila system, hindi ba? Pero very efficient yung governance doon, tita eh. Ayun. Efficient governance. Yeah. Sige nga, Kasi- please expound on it, Sir Rene. Kasi hindi mo naman nakikita binabaha sila, pero under sea water level sila eh. Di ba? Pero hindi sila binabaha. Unang-una, may mga pasilidad sila na magaganda. Tapos, siguro, yung budget nila nandyan, kasi maunlad na bansa sila eh. Maunlad na bansa sila, isang nagbibigay ng biyaya sa kanila, yung mismong project na yun. Yung no? mismong nila, no? So, again, aside from lessening the impact, dapat din natin siguro i-check yung governance, yung style of governance. Can you enlighten us more doon sa style of governance? Kasi yung- Anong style of governance ang kulang sa atin? Kung ang pinag-uusapan natin, problemang baha, siyempre, infrastructure ang kailangan dyan. Kung magkaratig po kayong syudad at saka munisipyo, no, magtulungan kayo, no? In such a way, yung budget ninyo, yung mga ideas ninyo, yung mga infrastructure ninyo, contiguous. So, walang problema. Hindi Magtulungan. Magtulungan. Hindi lang yung parokyal ka dahil sa ito, gusto mo, yung sa'yo lang. Ang hindi mo alam, sabi nga, maapektuhan ka pa rin. Kasi, pagkalahatan nito, hindi lang sa bayan mo eh. Isa yon sa mga governance. Kaya, sana pakiusap sa mga ating mga local government chief executives, no? Na magtulungan sila, magkaisa sila in such a way, kung hindi man siya binabaha, pero pwede naman siyang makatulong para itong tubig na ito dumaloy, para yung kapitbahay naman niya, hindi siya masyadong may istorbo. I think to me, that's Halimbawa good po, sa governance. kaso po ng San Fernando, for example, at Bacolor, San Simon, Santo Tomas, Binalin, Angeles City, itong magkakatabi na to, for example, para ma-address yung mga pagbaha, yung sinasabing yung pagtutulungan, sino ang pwedeng mag-ano sa kanila? Yun Can ang- one LGU initiate? Or should there be another body na may mandate to initiate so that magkakatulungan?
Ako ang nakikita ko kung private sector lang baka hindi magiging effective eh. Alam naman natin yung Yes. political style dito, no. Ako ang tingin ko ang may mandato niyan is DPWH. Kung talagang bibigyan ng panahon niya ng DPWH, gagawa siya ng design, gagawa siya ng plano, yung tinatawag nating master plan, no. Pagkatapos niyang ginawa, based on their pinag-aralan, in area Yeah, eh. kasi sila yung No? mga magagaling dyan. Pagkatapos, i-present niya yan, kukonsultahin yung mga Tao. affected LGUs. LGUs. Siguro baka may mas alam si Mayor, siguro sabihin niya, ganito, ganyan. At least, ang magli-lead, ang magko-consolidate is DPWH. Anyway, mandate niya yan eh. At saka yung disenyo mismo, Oo. yung feasibility study, DPWH po, ano sir? Sa inyo po yun, ano? At saka yung budget, nasa inyo yata. Actually po, tama naman yung binabanggit nila na pwede namang mag-lead ang DPWH doon kasi mandate namin yung flood control management eh. Ang ano lang po namin, siyempre, yung pagtutulungan po natin, yung local executive at saka yung ating, siyempre, mga legislators, hiningi namin ng suporta kasi alam naman natin malaki din yung kanilang role dito sa ating paggalaw sa ating pamahalaan. Ano po? Kaya po, hindi naman po pwedeng isang national agency lang ang Yes. mag-aano Opo, dito. Pero opo. it is talagang lahatan Tama po. kayo, Oo. sir. Lahatan po ito. May planning and policy, tita. No? Yung planning sa kanila, yung policy sa local government unit. No? Kagaya ng sinasabi natin, magkakampanya tayo ng mga tao instead na magtapon sila sa kanal, no? Ang local government gagawa siya ng basura station, no? Doon sinosort kaagad. Pagkatapos ang munisipyo o ang syudad, yung truck niya kukunin yon, itatapon sa kalangitan. Yung ganun, tita. Hindi naman lahat sa DPWH. Kahit gawa ng gawa siya, kagaya nung nabanggit kanina. Kahit gawa siya ng gawa, kung wala namang cooperation sa mga tao, wala rin mangyayari. Sige. Kasi wala na po tayong oras, so ano na tayo ngayon? Magtatapos na tayo, no? Pwede ho bang sa pagtatapos natin, yun pong huling yung mensahe, sabihin niyo ho doon sa unit o tao na sa tingin ninyo, doon yung gustong mag-appeal. Sir, ARD, kanino nyo gusto mag-appeal para magawa nyo ng maayos ang inyong trabaho? Sino dapat ang inyong ang magko-cooperate po sa inyo? Sabihin niyo po, yung LGU na yon o yung mayor o kung Hindi, sino again, man. Tama po. Again po, ito po yung gusto namin iparating po sa atin na kami po ay isang agency na nag-implement po ng mga projects at hindi po namin ito magagawa ng kami. So, everybody's concerned po ito at lahat po inihingi namin ng support pagdating sa LGUs, let's say sa ibang sa business sectors kung saan man. Basta po meron kaming mga issues lalo na sa ibang agency, let's say sa DNR, kung saan po. Siguro generally atin po itong pagtulong-tulungan para po ma-implement natin na mas maganda at naayon po para sa ating lahat. Alam nyo, yung sinabi ni Sir Rene talagang tumatak sa utak ko eh. Dahil sa recently, naglunsad sa San Fernando ng Education Summit. Yung Education Summit na yon ay tungkol doon sa inilabas na findings ng national, yung congressional, yung EDCOM 2. Doon ang lumitaw, alam nyo kung anong problema, Sir Rene, na kanya tumatatak sa akin yung sinasabi yung governance eh. Kasi nakita doon, hindi nag-uusap-usap ang mga ahensya na may kinalaman sa early childhood education, kasi nasa DSWD yon, yung DepEd, kung kanino yung basic education, yung higher education na kung saan silang namamahala sa college, university education, at yun namang technical vocational, TVET, yung apat na yon na silang may kinalaman dun sa edukasyon ng isang Pilipino mula pagkabata hanggang matapos, dahil hindi nag-uusap, nagkaroon ng krisis sa edukasyon. Okay. So I think, also, in a way, di ba, yung sinasabi po ninyo, kailangan yung iba't ibang mga ahensya at saka yung mga LGUs, kasama na yung private sector,
matitipon para maging effective din po kayo sa gawain ninyo, no, sir? At tingin ko sumasang-ayon si kanina ko pa nakikita si Sir Hilton kasi Actually, Ma'am Sonia, Yeah. ang gusto ko lang sabihin, ang approach dito dapat watershed approach. Meaning to say, hindi porke ako nasa taas, hindi ako naapektuhan, hindi ako makikialam. all right. No? Dapat yan, from ridge to rip na ang focus natin, hindi lang doon sa Kaya everybody is concerned, lalo na, yung pinaka-importante riyan yung mga tao. Dapat naiintindihan nila kung ano yung gagawin nila, malaking epekto to sa mangyayari doon sa You call kalikasan. that watershed approach. Yes, sir. Wow, thank you for Integrated Water Resources Management. Yun Yes, po yung kasi hindi komo nasa taas ka, hindi ka binabaha, Yeah. wala ka ng pakialam. Oh, wow. That's a very strong message, sir. And Engineer Anel, your message. Ako po, nag-a-appeal po ako sa ating national government. Now, meron na po tayong drainage master plan for San Fernando, Santo Tomas, and Minalin. We hope na bigyan ng priority yung pagpa-fund ng proyektong yon. Now, the feasibility studies here. Hopefully, ma-fund siya, and I think yun po talaga makakasolusyon sa nagiging problema natin sa area natin dito Magkano sa daw City ba of yung San pondong kailangan? Kasi pinresent nila ARD yun ng consultant nila. Oo. Doon po sa Drainage Master Plan, meron pong budgetary requirement na lumitaw na 1.8 billion pesos po. Oo, kaya sana lulustay kung saan-saan. Bigyan naman ng budget itong flood control project sa atin, hindi ba, Sir Rene? Actually, kahit nasa national, pinag-uusapan na yung National Flood Control Master Plan. No? I think tayo naman, nakasabay siguro tayo, no? ARD. Kagaya na banggit kanina, sino ang dapat collaborate, mag-ipon sa mga LGUs at saka sa mga private sector, no? Ang nabanggit namin, kayo nga, but that does not mean pababayaan na lang namin kayo. Kami sa business sector, nire-registro namin sa inyo na kami ay tutulong at tutulong. Kasi isa kami sa sector na malaking apektado at unang-unang naapektuhan. Opo. Kasi pati na yung mga trabahador namin hindi nakakapasok, hindi sila magsasahod sa araw na yon. So napaka-importante po, no? Kagaya na banggit ko kanina, ang governance ang importante dito. But sad to say, sana wag namang magalit sa atin ang marami pang kakulangan sa good governance na sinasabi natin, ang mga kasamahan natin na nanunungkulan, no? Dapat pag ganyan ang sitwasyon, kagaya na banggit ni Sir Hilton, no? Alisin natin yung parochial mindset, no? Tayong lahat apektado. At saka yung political division. Political Diba? division, no? Kailangan magtulungan kasi because of their political agenda, ang nangyayari, nadidelay o kaya hindi natutuloy yung mga maliliit o malalaking proyekto. So, again, Tita Sonia, no? Gusto kong ikayatin, gusto kong kumbinsihin ang DPWH, kagaya ng sulat namin sa kanila, na kung pwede, mag-lead sila, tayo isasama sa kanila, we will come up with a Pampanga province-wide flood control master plan. At wag po kayong mag-alala kung kailangan po naming sumulat sa DBM, sa Senado, sa Kongreso. Ngayon pa lang po, sinasabi namin sa inyo, gagawin po namin yun. At tiyak may papel din dyan ng provincial government. Ano, Of sir? course. Oo. Okay. At dito po nagtatapos ang ating talakayan. Sa ngalan po ng ating mga naging bisita na sina Ginoong Rene Romero, Engineer Anel David at Engineer Hilton Hernando at Engineer Melquiades Santo Domingo. Ako po si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. Thank you.